Good morning mga ka-Dynamis. So ito meron tayong ito na siguro yung isa sa pinakamahirap kong gagawin na mugs ng big bike. So grabe yung nangyari dito. Sobrang laki na pagkakayupi niya. Okay? So may mga maliliit pa siya na mga bengkong dito sa area na to. At ito yung pinakagrabe. So nag-crack talaga siya. Pang Kawasaki 900cc ito. Itong mugs na to. Ang may-ari nito si Sir Clark Mangkaw. So ito na, gagawin ko na yung mugs mo. Samahan nyo ako hanggang sa matapos para makita nyo kung paano gawin yung mga ganitong klaseng problema. Okay? Yeah! Bago natin umpisahan yung pag-repair natin, pakita ko muna sa inyo kung gaano kalaki yung pinaka-damage niya at paano siya umikot. Okay? So, ito yung pinaka-main na damage niya, yung sobrang laki ng pagkakahiwa, pagkaka-crack. At ito, bingkong. May isa pang, ano yan, dito. May konti dito, pero hindi siya masyadong halata kasi tinulak ko na siya kanina. Okay? So, dito sa left side na to, nandito yung pinaka malaking damage. Okay? So, paikutin natin siya na nakaganito. Yan. So, yan yung ikot niya. So, dito sa side na to, makikita nyo, gumigiwang yung area na to. So, sobrang laki ng pagkakabengkong niya. At tatlo kasi siya. So, nangyari, gumigiwang. May paa na gumalaw. Okay? So, dito sa area naman na to, so, ikutin natin. Yan. May tumataas baba pa rin. So, kailangan natin ayusin tong mga problema na to. Sobrang laki ng pagkakalalim niya. So, umpisa na natin. So, ito yung pinakamalaki niyang damage, mga ka-Dynamis. Check muna natin pala yung kung gaano kalalim. So, ito yun, kung mapapansin natin, ito yung pinaka highest point niya. Sukatin natin yung lowest point natin kung gaano kataas. Mga 2 inches. Umpisa na natin yung paggagawa. Kailangan natin gawin. Kailangan may sukat. So, dito tayo mag-umpisa pagtutulak. I-deform yung part na to. Ito kailangan build upan. Pero kailangan ayusin. Sa part na to malalim to. Okay. Kailangan din tulak to. So ngayon dito na tayo sa malaki. Subukan natin siyang ibalik dun sa dati.
So ito, nagdikit na yung mga biyak niya. So kailangan nating willingin, pero mahirap si willingin dito kasi umiikot. So willingin natin siya doon. So, ito na yung wheeling natin mga ka-dynamis. Okay. At ituloy na natin yung alignment. So, malalim pa tong area na to. Mga ka-dynamis, ayusin natin. Meron na akong kakayahan ko. Okay lang. Kung lang kasi kung lang yung blessing. Kahit naman humingi sa utang sa akin yung minsan yung isa. Ayaw ko ang sarili ko yung may ganun. So, gagawin ko na magiging kompleto. Yun yung ganun ako. Yung iba, So, check natin ngayon yung yung roundness ng mags after ng na-repair. So, itong part na to, ito yung malalim talaga kanina. Ito. Ayan to. Yung
yumupi ng sobra. So, yan tayo mag-umpisa. So, yan. Yan. So, kung makikita nyo, pantay yung ano niya, yung clearance niya sa bawat sa buong ikot niya. So, ganun siya ang alignment. So, yan yung ikot niya ngayon. Pag dito sa area na to, okay. So, pantay siya. Dito naman, pantay din siya. Walang giwang. Dito naman, pantay na pantay. Bilog na bilog. Okay. Yan yung gawa ng Akdinamis. Medyo matagal lang pero sulit naman. Kasi ginagawa talaga namin ng maayos yung trabaho namin. Kernel Mangkaw, yung mags na to. Yan. So, ito na yan. Kung makikita nyo, nagawa namin ng maayos yung trabaho namin. So, yan yung gawa ng Akdinamis. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aming channel, so huwag kalimutang i-hit yung subscribe button para notify kayo sa mga bago naming mga iba-upload na mga videos. At sa mga nag-subscribe na ng mga nanonood, maraming salamat sa support niyo sa channel natin at maraming salamat sa panonood mga Akdinamis. So, like nyo lang yung Facebook page natin, Akdinamis Motorworks, at Akdinamis Facebook account namin para makita nyo rin po yung mga ginagawa namin na mga videos or mga iba pang trabaho na ginagawa namin sa aming shop. So, visit lang kayo dun guys at share nyo lang yung video natin sa mga kaibigan nyo na hindi pa nakakaalam na may maayos gumawa ng mga mugs kagaya nito, mugs ng big bike. At kung makikita nyo, malaki yung pagkakasira at naibalik naman natin ng maayos talaga. So, yun yung kagandahan sa gawa namin. Okay? So, bye-bye na guys. Yeah.